Hello guys, for today's video guys is kakain lang tayo ng sarsyado. Tapos yung prinitong ulo ng isda. Tapos ano ba to? Lechay na nilaga. Tapos may sausawan tayo dito ng kamatis na may bagoong. Yun lang yun guys. Bilasan muna tayo. Amen. Kain po tayo. Kain tayo guys. Tinirong. May ito. Sinangag na kanin guys, sinangag.
So yun guys, tapos na po tayo. Please subscribe guys. Tapos paki-click yung bell notification para ma-update kayo sa mga susunod kong vlog guys. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. God bless.